Kami yang pulang, Paiman, nagyakan ang osimanya. Tani pun mapa dalam pukul. Dari tuwe, magiging pipito bla. Kakalit ko sa nagsin mo. Yan, ilaw, kung saan nasa pangay, nagwabla ka sa Malugoy mo, bugot pa na. Pwede bimbing ka strength say the best pinagyan. Garillo ka, garillo. Oo. Hindi na kapag lang. Hindi ka yung 7 days of Si Ricardo pong Mag-off na lang sa for life, baka muna. Karen Taugi. Wala mo lang, burn rin. Ako lang. Hindi ka, napukol ka, kapulol. AMTM. Pakul ka natin. Pakul ka. Bella. Wala, ano kitang wala dyan magpuro sa labang. Hindi na sabi. Kung wala naman, hindi na sabi. Huh?